my YouTube channel, LizTech. So, how are you there? Sana okay kayo. By the way nga pala, is I would like to say thank you so much sa time na binigay mo para mapanood ang video na to. And sa mga bago sa channel ko, welcome kayo sa LizTech channel ko. Sana mag-subscribe ka na and hit the bell button to be the first to see my latest uploads. And by the way guys, I'm so excited na talaga for the announcement of my giveaway Y6 Pro 2019 winner. Malapit na siya guys. Don't you worry, malapit na siya. Hindi ko lang sabihin yung time para ma-excite talaga kayo ng bonggang-bongga. Pasensya na din kung ngayon ko lang siya na-review. Madami kasi na-request din ito. And sorry guys, kasi malayo talaga ako sa Manila. And so, ayun, madami pa pinagdadaanan yung smartphone bago siya punta sa akin. Ayun, so pasensya na, medyo natagalan. Actually, matagal ko na siya in-order guys. Talagang late na talaga siyang dumating. First time kong i-review ang M series na Samsung. And I'm glad na nakabili ako ng kahit isa sa kanila. And ito yung pinakamura ng entry-level M series smartphone. And hindi ko siya patatagalin pa. So, ito si M10 guys. So, i-unbox natin siya today. And kikilatisin natin yung specifications niya. And ano bang pinagkaiba niya kay A10 sa A series nila. So, ayun na nga guys. So, without talking too much, let's start. I love it. I love it. Ayan na guys, so this is the box of M10. Okay, so it's not far different from the box of A10. So I'll show you the box of A10. Ito yung box ng A10 guys. And ito yung M10. So see, hindi magkalayo yung design. And yun pa rin, malaki yung dito yung image ng smartphone. And makikita mo sa likod ang konting description about sa smartphones. So here it says, this smartphone has Infinity V display and it has dual cameras. And then here, meron siyang slim and thin design. So, nakasulat din dito na this smartphone, si M10 is 4G LTE na yung kaya niya. It is also powered by 1.6 GHz octa-core processor. And meron siyang 5 megapixel front camera and 13 and 5 megapixel rear cameras. So, meron siyang 16 GB internal storage and 2 GB RAM. So, yun lang guys, yung pinagkaiba nila ni A10. Kasi sa A10 is, 32 GB na siya and 2 GB RAM. Kaya siguro mahal-mahal siya. Ito kasi, mura lang to eh. I think I bought this for like 6,500 if I'm not mistaken. So, talagang murang version siya ni A10. And so, kaya pinagmura din nila yung specification niya. Imagine, 16 GB lang and 2 GB RAM. So, bagay talaga to sa mga gustong makamura talaga, yung mas mura pa talaga sa A10. So, yun. Bagay to sa inyo, guys. Okay, so, syempre, excited na rin tayong buksan to at para makita natin ang itsura ng unit. Pero alam nyo, maganda yung screen display niya dito. So, excited akong makita sa actual kung ano itsura talaga ng screen display niya. So, ayan na guys, may notch design din siya. Okay, Chada! Wow! So, gladly, may free pala silang memory card, guys. So, kaya naman pala, 16 GB man lang, pero binigyan naman kayo, o bibigyan naman tayo ng free gigabyte na memory card. And it is 32 GB. Oh, wow! Smart din pala nila, ha? Okay, so again, sulit na guys, ha? Sa 6,500 mo, may free memory card ka na. So, saan ka pa? So, yan, bubuksan na natin. May mini box ulit. And si mini box is, anong laman mo? Mini box. Buksan ulit natin. And, ayan. So, warranty and quick guide lang yung laman ni mini box, guys. Wala siyang free jelly case. That's okay. Mura lang naman. Okay, so ngayon, dito na yung unit, guys. Nakita niyo dyan. Tatanggalin na muna natin siya kasi titingnan na muna natin yung laman. Oh, yun yung maganda kay Samsung. Alam mo kung bakit gusto ko sa nila? Kasi usually, lahat ng unit nila is meron talagang free
earbuds, which is I like. Kasi diba, tayo naman, mahilig naman talaga tayong gumamit ng earbuds, lalo na kapag gusto natin makinig ng music or what. So, yun yung maganda sa Samsung, guys, na hindi ko nakikita sa mga Huawei, Vivo, at saka Oppo. So, yan, nandito, meron siyang earphones. Okay? May earphones si M10. Katulad din sila ni A10 na meron ding free na gano'n. And ito yung USB cable nila, makita nyo dyan. So, ganun din, pareho lang. And, as usual, nilagay nila dito yung pin ejector nila, which is okay din lang. Matalino. Okay, so yun na. So, yun lang yung laman ng box and accessories na libre. Okay, so nandito na si M10. Bubuksan na natin siya at titingnan natin kung ano yung pinagkaiba niya kay A10. Bakit mura siya? Okay, so kikilatisin natin ang smartphone na to, guys. Ayan, so, ayan, tanggalin natin yung cellophane. Okay. Ay, alright. So, hindi magkalayo yung design nila ni A10, guys. Magkapareho lang sila. And, para makita nyo, ipapakita ko si A10 sa video na to. Ito si A10, ito naman si M10. So, hindi magkalayo yung design nila. Sa right side nila, guys, pareho lang din. Meron silang power buttons and volume buttons. And sa likod, ayun. So, okay, so dito guys, sa pinagkaiba nila, kung makikita nyo dyan, is si M10 may dual cameras na siya. Okay, so dual cameras na siya, while si A10 is isang camera lang. Sa placement ng speaker, okay, pareho lang din. And ayun, pareho lang lahat. Pati sa build nila, pareho lang din sila, guys. Okay, so, andito na. Ito yung home screen display ni M10, guys. Kung ang makikita nyo, simple lang siya, no? Ang home screen display niya, guys, is very simple lang, yet vivid naman din. While si A10, guys, makikita mo, ito yung home screen display niya. So, sa vividness naman ang resolution nila, guys, pareho naman din. So, ayun na nga, guys, hindi magkalayo ang itsura ni M10 kay A10. Kami ba'y pinaglolo ko ni Samsung? Konti lang yung differences nila. Okay, so pag-uusapan naman natin ngayon yung specification ni M10. Si M10, guys, is meron siyang 6.22 inches screen display. Kung naalala nyo si Samsung A10, meron siyang 6.2. Ito, meron siyang 6.22 inches screen display. Pero kung sa screen resolution naman yung pag-uusapan, guys, hindi rin sila magkaiba ni A10 since this smartphone has 1520 by 720 pixels as well. And so sa thickness naman niya, guys, is mas manipis siya kaysa kay A10 since M10, meron siyang 7.5mm thickness. And then sa weight naman niya, guys, is mas magaan din siya kay A10 since meron siyang 163 gram weight. Okay, so if you guys remember, si A10 meron siyang 168 grams. And so, kung pag-uusapan naman natin yung OS and other features niya, this M10 smartphone runs on Android version 8.1. So, Oreo pa siya. Hindi siya katulad ni A10 na Pie version na. So, sa processor naman niya, guys, good thing about M10 is meron siyang octa-core processor na. And when it comes to chipset, guys, meron silang sariling chipset. So, this smartphone has Exynos 7870 chipset. Ngayon, sa internal storage naman and sa RAM, meron siyang 16GB and 2GB RAM. So, yun lang yung difference nila ni A10. Si A10, diba, is meron na siyang 2GB RAM and 32GB internal. And yung nakagandahan lang kay M10, guys, is meron na siyang free micro SD card. Yun, 32GB yun, note that. Ang price naman niya is mura. Mas mura siya kay A10, guys. Only cost 6,500 pesos. While si A10 is 6,990. So, nakasave ka pa ng konti. And then, sa battery naman ni M10 at saka A10, si M10 pareho lang din. Meron siyang 3,400 mAh battery capacity. And sa mga test ko, guys, sa draining test, tinest ko yung battery niya for draining. And after 1 hour of playing Pubg, from 50% of its battery life ay naging. And before I used the smartphone, I tried the heating test, and from 34 degrees Celsius ay naging
41 degrees Celsius na din siya. Matagal-tagal din naman siyang mag-lowbat. So, okay na din. This smartphone has face unlock as well. Same with A10. May face unlock pero wala siyang fingerprint scanner. So, I think para sa akin, okay na rin yun. Kahit wala siyang fingerprint scanner. Kasi mura lang din naman siya. And then when it comes to camera, guys, this smartphone has dual rear cameras. Compared to A10, isa lang yung rear camera ni A10. Pero ito, guys, dalawa ang cameras niya. Meron siyang 13 megapixel plus f1.9 aperture and 5 megapixel supporting camera. Yung supporting camera niyo, guys, is para yun sa blur effect na mas ma-intensify siya. Diba yun yung isa sa problem ko kay A10 before kasi wala siyang ganon. Pero si M10, guys, meron na siya nun dahil sa secondary camera niya. So, thank you so much for this. And meron din siyang LED flash, guys. Ay, sa harap naman niya, guys, same lang sila ni A10. Meron din silang 5 megapixel. Sa front cam niya, guys, tinest ko yung camera niya. So, makikita niyo sa mga sample shots ko. Yung maganda kay M10, guys, is may blur effect siya sa front. Kung compare ko yun kay A10, si A10 kasi, guys, wala siyang ganon. Yun yung live focus na tawag nila. Yun nga lang, kailangan ka mag-capture na hindi shaky yung hand mo kasi medyo sensitive yung focus niya, guys. So, yun lang naman. Makikita niyo dyan sa outcome ng tinay kong live focus nila, guys. And maganda rin naman. And, ayun, hindi naman siya masyado talagang pale. May pagka-vibrant ng konti. Ayun, so far satisfactory naman yung front cam niya. Sa normal selfie naman niya, guys, nakaset na agad-agad yung camera sa Smart Beauty. Yun, wala siyang choices na normal shot. So, hindi na siya realistic talaga, guys, na in-expect natin. Pero, okay din naman. So, kung mahilig naman kayo sa gano'n na kailangan nyo i-filter. So, dito, hindi nyo na kailangan i-filter yung mukha nyo kasi filtered na siya, guys. And now, sa rear cam naman niya, guys, makikita nyo dyan yung mga sample shots ko. Sobrang ganda ng mga images, guys. Vibrant yung kuha ng kamerang to, ng M10. And malinaw din, guys. And sobrang crush ko yung intensity ng focus niya. Maganda din. And detalyado yung image. So, para sa akin, the best ang rear cam ni M10. Mas the best pa nga siya kaysa kay A10 eh. Kasi nga, mas intense yung blur effect niya and sobrang clear ng object. So, yun yung nagustuhan ko kay M10, guys. So, yun lang naman. And marami ka rin namang other features na may enjoy mo sa camera niya. May mga stickers din naman sila, which is makikita nyo dyan, magpa-pop up, mga cute na stickers. Alam din silang feature na show mo lang yung palm mo is magka-capture na yung. And so far, guys, sa gaming, kaya nyo yung high graphic setting sa Mobile Legends and playable naman siya. Makikita nyo dyan, punchy din yung resolution niya. So far, okay yung gaming experience. Tinest namin yon. Then sa Pubg naman, guys, is kaya lang niya yung low setting and playable din siya. Maganda pa rin naman yung graphic quality. So, ayun na, guys. Satisfactory din naman yung gaming performance niya. And yung battery niya is okay din naman since hindi naman siya ganun ka matagal din mag-low-bat and hindi din naman siya ganun katagal din mag-fully charge. So, sakto lang. So, I hope you guys enjoyed this unboxing and review about M10 and slight comparison na din sa A10. So, ayun, anong masasabi nyo? Sino sa nilang dalawa yung gusto nyo? Ayun, so feel free to comment below. And I hope you guys will leave a thumbs up. Don't forget to subscribe to my YouTube channel and share this video to your friends. So, before we end this video, ay shoutout ko muna ang mga followers na yan. So, isa-shoutout ko si Neil R, Emiya Dao, Kip Paolo Grande, John Francis Laig, and Ernie Salorio. Hello! Thank you so much, techies, for watching this video. I hope you guys will continue supporting my channel. So that's it, techies, and see you till my next review. Bye!